So, na-weldingan na natin ito guys. Para yung thread niya lumambot kung ano may kalawang nandyan. Tapos yung thread, sasakin natin ito. Pupukpukin natin. So, ganito lang magtanggal na. Huwag na balik. Sakin na natin. Pupukpukin. Tapos, welding ulit. Dami mo natin tinanggal na ganito. Mga iba, loob pa, dukot-dukot. Sa mga makina. Mga yanmar. Nakaraan, ano yung pinatanggal ko doon? Doon ka pa, sa bahay mo doon? Oo. Napatanggal ako doon eh. Sa may nagdating din yung mga kortes galing kampo. Yung pinatanggal din sa ano, ihip. Kasama pang gawin. Hindi ang mahirap. Oo. Wala akong marinanin. Gamitan natin ng ngipin. Ito, visegripe. Nakalawangin. Yan nyo guys ha. Very easy. Very simple. Tanggal. Wala. Oh, wala nga, hindi nga nag-import yung visegripe eh. Gano'n siguro pag-ulit ka na, tatanong mo ano. Oh. Ulit ka na, tapos nag-shop eh. Lamig nga oh. Lamig na. Ah, malamig. Ah. Siguro init, nag-transfer dito. So ayan oh. Ano pa rin yan? Yung bolt na, ano pa rin. Yung bolt na dito sa